hindi na natin kailangan mag-angkat. Oh, ano bakit? Ano daw maganda proseso gagawin diyan sa mga sako-sakong asukal na diskubre? Tipin mo galing pang Thailand yan ha, yung asukal na yan. San Fernando, Pampanga, may ganyang asukal. Tapos sasabihin ninyo kulang. Ako duda talaga eh. Kasi hindi mamatay-matay sa media tong asukal. Parang mayroong malaking kamay na gumagalaw dyan sa background. Palagay ko si Shaquille O'Neal yan eh. Malaking kamay. Maraming pinapapit. Kasi napaka-imposible. Biglang usapan, asukal. Hindi matapos-tapos. Parang di umano meron silang gusto mangyari. It's either natapik ang kanilang mga ego, hindi sa nagbibintang tayo, pero ganyan ang iniisip ng marami na natapik ang ego dahil merong forge, nag-forge ng pirma, naalala nyo, at nagsiresign. O meron pa nga hindi nagre-resign na isa, nahiya ka naman. May mga nagresign na, pero hindi natin alam. Baka natapik ang ego ng mga yan. Kaya merong gumagalaw sa paligid. Ito naman ngayon, baka meron talagang sindikato dyan na gusto talagang birahin tong tungkol sa asukal. Kasi mawawala ang kanilang negosyo pag stop ang importation. At gusto nilang tumaas ang presyo ng asukal. Sabi ko na eh, dapat ito masolusyonon talaga to ng gobyerno. Kailangan higpitan to. Ay, Senator Tulfo, yung mga baguhan natin dyan ha, Senator Robin, baka na makabay ng mga batas kasi nakakaligtaan to ng ibang senator natin. Senator Cayetano, baka pwede ka na rin tumulong. Magkaroon na ng batas sa mga nagtatago, mga hoarding, pinahihirapan nila ang Pilipinas. Tatandaan nyo po, pag kayo ay binibless ng Diyos, eh may purpose yan. Ang blessing ng Diyos ay hindi pang sarili. Kung ikaw ay merong kakayanan makapag-produce ng maraming asukal, ito ay para itulong mo na sa mga addict sa asukal, mabigyan mong asukal. Hindi mo para itago, para tumaas ang presyo, or para kayo ay maka-import. Pansarili lagi iniisip natin, kaya walang kaayos-ayos tong Pilipinas eh. Alam mo, kahit sino umupong pangulo dyan, mapapula, mapadilaw, mapablue, mapapink, ay kahit mapagreen, kahit ano yan. Pagka ganito ang mga nakapaligid sa Pilipinas, itong mga pesting ito, ha? Mga pesting mga to. Ang isarili iniisip. Mga sarili nyo iniisip nyo, mga animal kayo. Tago kayo ng tago eh. At kung ito'y nangyari sa asukal, malamang yan, hindi lang yan sa asukal nangyayari. Posibleng sa bigas nangyayari rin yan. Sa sibuyas nangyayari lang yan. Ha? Dapat magkaroon ng mataas na may ngipin. Sa mga bag... Alam mo, kailangan President Marcos may masampulan dyan. Nang tumino. Ganyan na nangyari sa mga adik natin eh. Nasampulan yung mga bigwigs eh. Dinabawasan. Sampulan nyo yung mga yan. Pag yan na, si kulong, nang walang VIP treatment sa kulungan, kaya mo yan, President Marcos, nang magsitinu yung mga yan. Very possible may trending yan. Hindi lang asukal. Sino may-ari nito? Sino may kamay dyan? Ikulong. Isa pa yan. Import kayo ng import. May permit ba yung pag-i-import nyo? Niyari kayo ni Attorney Vic Rodriguez. Ni ES. Ito ay magsilbing babala. Ito ay magsilbing leksyon, sabi nga ni ES, dyan sa mga gumagawa ng artificial shortage. Hindi lang sa asukal, ha? Sa lahat yan. Naku, maganda yung ginawa nyo, Attorney Vic. ES Vic, damihan nyo pa. Kuhanin ninyo sa bigas. Meron yan. Maganda yung ginawa nyo. Panalo yung ginawa nyo, President Marcos, ESB, Attorney Trixie, kung sino-sino pa yan. At huwag kayong mag-angkat. Hanapin nyo yung mga nakatagong piste na yan. Yung mga pabrika na yan. Hanapin ninyo. Magbigay kayo ng pabuya sa makakapagturo dyan sa mga pabrika. Alam nyo kung bakit? Dyan sa lugar nila, alam nila kung sinong nakatago. Hindi lang natin alam, pero syempre kung ikaw ay within the area, ha? Alam nila kung sino dyan. Alam yan sa paligid. Magbigay kayo ng pabuya na maituturo yung mga yan. Kung hindi maipagtuturo yan, hindi na natin kailangan mag-angkat. Baka sobra-sobra pa nga sa asukal ang Pilipinas eh. Marami yung nakatago. Hanapin lang. Hindi na natin kailangan mag-import. Kalwila, President Marcos.